aswang, engkanto, multo, at mga kababalaghang nagdudulot ng takot na mahirap matanggal. Subalit nang iniwan niya ako, ay mas natakot na akong magmahal. Ang kwentong ito ay ipinadala ni Ian, ang tumatayong pinuno ng barkadahan nila. Nangyari ito taong 2015 sa probinsya ng Bicol. Simulan na natin ang kwento. Dear Sir Captain Kokak, itago mo na lang po ako sa pangalang Ian. Ako po ang tumatayong pinuno sa barkadahan namin. Ako po kasi ang pinakamatanda. Mas matanda kasi ako ng 10 taon sa mga kabarkada kong itinuturing ko ng mga nakababatang kapatid. Gusto ko po sanang ibahagi ang kwento ko kasama ang mga kabarkada ko. Taong 2015 po nangyari yun. Sa probinsya ng Bicol. Hindi ko na lang po babanggitin ang eksaktong lugar. Basta ay napakaganda roon. Paraiso talaga. Nagkayayaan kasi kami ng barkada na magbakasyon sa Bicol. Para maiba naman. Kasi nagsasawa na talaga kaming maligo sa mga swimming pool sa Cavite at Laguna. Bilang ako naman ang tumatayong pinuno ng barkadahan, ay ako na ang nagset ng petsa kung kailan kami pupunta roon. Siyempre ay kanya-kanya ng gawa ng paraan ng mga kabarkada ko para lang makasama. Halos lahat ay gumamit ng sick leave para sureball na makasama. Mahirap kasi kapag vacation leave ang ipagpapaalam mo. May pagkakataon na hindi ka papayagan ng kumpanya. Itinaon namin na Biyernes ng gabi kami aalis. Grabe pala ang biyahe papunta sa parting iyon ng Bicol. Halos 12 oras ang iginugol namin sa biyahe. Nag-commute lang kasi kami. Medyo masakit at nakakangalay sa puwet. Pero nang marating namin ang lugar, ay sobrang sulit naman talaga ang aming pagtitiis. Ang sinapit naming sakit at pangangalay ng puwet. Kasi sobrang ganda talaga ng lugar. Para talaga iyong paraiso na napapanood ko lang sa TV. Medyo malaki ang natipid namin dahil sa tinuluyan namin. Kasi ang tinuluyan namin doon ay yung mismong bahay ng lokal roon. Ganoon kasi roon. Papaupahan nila ang bahay nila. Tapos yung mismong nakatira naman sa papaupahang bahay ay makikitira sa bahay ng kamag-anak nila. Mabait naman ang pamilya na nagmamay-ari ng bahay na tinutuluyan namin. Nag-alok pa nga ang mga ito na magbigay na lang daw kami ng tig-100. Sila na raw ang bahalang magluto ng aming pananghalian at hapunan. Grabe. Sa halagang 100 piso ay ang daming iniluto para sa amin. Napakasarap ng alimasag, alupihang dagat, at malalaking galunggong. Tapos ay may libreng buko pa para sa inumin. Kinagabihan ng unang araw namin ay nag-inuman kami. Tinira namin ang madalas naming iniinom. Pinaghalong vodka, Sprite, at pineapple juice. Napakasarap. Nakalimutan namin ang magulong mundo sa Manila. Habang nagkakasiyahan at nagtatawanan kami, ay dumating yung lalaking may-ari ng bahay. Isa iyon sa nag-aasikaso sa amin. May sasabihin daw. Siyempre ay pinapasok namin. Bahay naman nila yun eh. Inalok namin ito ng tagay.
at agad niya naman iyong inabot at pinaunlakan. Mabilis niyang nilagok ang laman ng baso. Nagtawanan pa nga kami dahil sa reaksyon nito. Nanginig kasi ito sabay sigaw ng "Ansarap!" Kaya tinagayan pa namin ng isa pa. Matapos noon ay sinabi na nito ang gustong sabihin. Pero dumukot muna ito sa magkabilang bulsa niya. Pag-angat ng kamay niya ay may hawak na itong mga kalamansi. Halos kalahating kilo iyon na nagkasya sa magkabila niyang bulsa. Agad naman kaming nagpasalamat. Kasi papaano nito nalaman na masarap din sa vodka ang kalamansi? Pero nagulat kami sa sinabi nito. Sabi niya ay hindi raw para sa alak ang mga kalamansing iyon. Tinanong niya kami kung naniniwala raw ba kami sa aswang. Nagkatinginan kaming magtutropa. Sabay-sabay kaming nagsabi na hindi. Hindi niya raw naman kami masisisi kung hindi kami maniniwala. Kasi sa Manila kami nakatira eh. Pero idinagdag nito na kung sakali raw na sa labas kami kakain o sa mga karinderya, sa mismong lugar na iyon ay lagi raw kaming magdala ng kalamansi. Patakan daw muna namin ang pagkain bago kainin. Kapag nag-iba raw ang itsura ng mga iyon, ay kumpirmadong aswang daw ang may gawa ng pagkaing iyon. At gusto kaming hawaan ng pagiging aswang. Kaya ang ginawa ng isa kong kabarkada ay naghiwa ng isang kalamansi. At mabilis na ipinatak sa natirang alimasag na pinupulutan namin. Walang nangyari sa alimasag. Tumawa ng malakas yung lalaki. Sabi niya, "Siyempre, walang mangyayari sa alimasag. Siya raw ang nagluto nun eh. At hindi naman daw siya aswang." Nagtanong pa yung isang gago kong kabarkada. Paano raw kung halo-halo ang kakainin namin? Papatakan din daw ba namin yun ng kalamansi? Sabay-sabay na naman kaming nagtawanan. Pati yung lalaki ay nakitawa na rin. Tumagay pa ito ng 2 pang baso bago magpaalam. Pero bago umalis ay nagbilin pa ito na seryosohin yung mga sinabi niya. Para daw naman iyon sa kaligtasan namin. Kinaumagahan ay maaga kaming gumising. Noong araw kasing iyon yung schedule namin na sasakay kami ng bangka para puntahan daw yung 5 islang ipinagmamalaki ng lugar na iyon. Dahil sa gutom ay naghanap kami ng makakainan. Kaso ay walang bukas na tindahan o kahit nagtitinda ng mga kakanin. Madaling araw pa kasi nun eh. Madilim pa. Naglakad-lakad pa kami papalayo sa tinutuluyan naming bahay. Hanggang makakita na nga kami ng parang bahay kubo. Tapos may bukas na ilaw. Kulay dilaw pa yung kulay ng ilaw ng bumbilya. Sakto. May itinitinda silang pansit. Mag-asawa yung nagtitinda nung umagang yun. Ang tawag daw sa pansit na iyon ay pansit bato. Nagbiro pa nga yung isa kong kabarkada na bakit daw pansit bato. Ang lambot naman daw. Medyo hindi ata natuwa yung mag-asawang bantay. Kasi biglang tinitigan ng masama yung kabarkada kong nagbiro. Hinainan kami ng tigi-1 plato ng pansit bato. Grabe. 10 piso lang ang order. Tapos napakarami. Ako naman ay agad na nanghingi ng kalamansi. Siyempre pansit yun eh. Talagang kailangang pigaan ng kalamansi. Tapos nagalit yung babaeng bantay. Wag daw akong hihingi ng kalamansi. Hindi ko raw ba nakikita yung bote ng suka na nasa lamesa? Yun daw ang inilalagay sa pansit bato bago kainin. Bilang respeto na lang at hindi naman ako taga roon ay tumahimik na lang ako.
Pero itong isang kabarkada ko na nagbiro kanina ay di talaga mapigilan ng pangaasar. Tinanong nito yung mag-asawa kung aswang daw ba sila. Tapos ay dumukot ito sa bulsa nito. Nagdala pala ito ng kalamansi na ibinigay sa amin kagabi. May hiwa na ang mga iyon. Pinatakan niya ng kalamansi yung pansit bato. At lahat kami ay nagulat sa mga sumunod na nangyari. Yung pansit bato, kumislot, tapos naging karne. Kitang-kita namin ang mga karning nasa plato ng kabarkada namin. Karne iyon ng tao. Kasi may ilong pa at tenga. Lahat kami ay napatingin sa mag-asawa. Nanginginig sa galit ang mga ito. Tapos pumasok sa loob ng bahay. Kami namang mga tanga ay hinintay pa naming muling lumabas ang mag-asawa. Subalit walang mag-asawa ang lumabas, kundi dalawang malalaking aso. Kasing laki ito ng German Shepherd. Pero itim na itim ang kulay. Umaangil pa habang tumutulo ang laway. Kanya-kanya kami ng takbong magkakabarkada. Walang gustong magpaiwan. Hindi na namin nilingon yung lugar. Takot na kami sa mga nangyari. Humihingal kaming nakarating sa tinutuluyan namin. Ikinuwento namin ang nangyari sa may-ari ng bahay. Naniwala naman ito. Sabi pa nito ay siya na raw ang bahalang kumausap roon sa mag-asawa. Natuloy naman ang pamamangka namin ng umagang iyon. Pero kinagabihan ay kinakabahan pa rin kami. Kasi baka balikan kami ng mag-asawa. Malakas ang hinala namin na aswang ang mga iyon. Muli ay dumating yung lalaking may-ari ng bahay. May dala na itong mga kawayan na pinatulis ang dulo. Sinabi nito at kinumpirma na aswang nga raw yung mag-asawa. At kinausap niya na ang mga ito. Subalit mahirap na raw. Baka hindi sumunod sa naging usapan ng mga ito. Kung kaya't gumawa siya ng pangontra. Binigyan niya kami ng tigi-isang kawayan. Kapag umatake raw ang aswang ay gamitin daw namin iyong panlaban. Siya naman daw ay babantayan kami. At sa labas na lang daw ng pinto matutulog. Hindi naman umatake ang aswang ng gabing iyon. Naging ligtas kami hanggang sa makarating sa sakayan ng bus pa Manila. Nagpasalamat kami sa may-ari ng bahay kasi ay inihatid pa kami nito papuntang terminal. Inabutan namin ito ng 2,000 pisong dagdag bilang pagtanaw ng utang na loob. Talagang hindi namin malilimutan ang karanasang iyon. At hanggang ngayon, kapag nagkikita-kita kami ng kabarkada ko ay palagi pa rin namin itong napagkukwentuhan. Maraming salamat po Sir Captain Kokak. Nawa ay nagustuhan niyo po ang kwento naming magbabarkada. At sana ay mas dumami pa ang subscribers niyo.